Tulo ra. Pito. Pito ka puto. 5 ka sikwati. Sa dabas. Uy, nagbalik ka kung gari ka na. Lima ka sikwati. Hindi. Welcome back to my channel. So karong gabi una alas 11:50 na. Yan ang hapit mi dito sa Opon Mercado sa paborito ni Kidrak na Puto Maya o Sikwati. So na siya na-discover na kung usa kuno ka sikwati, usa ka putos na sikwati, kailangan ang sulod kay duha ka buok puto. So akong gibidyohan ganina ang pagputos sa lalaki sa mga puto maya. Ganahan pa ka? Lag. Medyo tsaka tong tingog karon kay isubawan ta. Tuko. So nalito ka puto maya sa akong bowl. Og imura ng ihuwad ang sikwati naggiatay. Buslot mo din ka naman agay. Alright. Pasok ka ito na. So, muna siya. Puto sikwati sa Opon Mercado. Mga kantanin nyo. Midnight snack na guys. Kagigan ko nagtrabaho. Nagigan ko ga gym. Bawi is kusog. Di kaya chocolate yung ilang sikwati ron. Ang sikwati kay ginama sa pinabukalang unsa na tabliya. Nani sa gulong tika lang. Nalagay silang sila. Ano, buto ng puto. Love, right? Lagi ko love. Huwag ko ka-realize na ito na. Na, mura mag-diving. Lame, kaayo. Ang usa ka puto maya tag 5 ra na siya. Ang usa ka putos na sikwati tag 5 ra pud na siya. Sa 10 pesos busog na mo.
Murag yung ano yung ko ng presyo sa carbon dito sa syudad, pero di ko sure ng butangan. Karong Sabado na good guys, malimpyo na po sa Olanggo Island. Hinumdumi na kailangan before 9:30 na mo dito para makasakay mo sa free bus. Kaya kung wak mo dito by 9:40, biyaan na mo. Then from Punta Inganyo, mubiyahin na ang among lancha or ang roro. Most likely lancha na siya by 10:30. Salamat ay ni Sir Ryan Casquejo of Olson's Inn for sponsoring the food on Saturday. Good for 70 ka persons yung sponsor guys. Dapat ubay-ubay din na. Salamat kay Tagasya sir. More power to Olson's Inn. If nangita mo kastayhan sa syudad dool sa Immaculada Concepcion, adto mo sa Olson's Inn. Spell out siya ALLSONSINN. Then naana sila gym, nice po dito, naana sila instructors dito. Napo na sila Zumba. With sound effects nila. And by the way, pwede mo mag-donate sa amo ang group. For now, wala pa may group na account number. Pero pwede ninyo siya i-donate through my bank account through GCash app. And then, ipakita na lang po if ever na mo ma-donate through a receipt. Kung ang sa mong ipalit ato, like mga karne, pagkaon sa volunteers, mainom nila, o kung sa palagyan. Alright. Salamat kayo sa pagtanaw ni na video. If nalingaw mo or nakaton mo sa balang iha, don't forget to like this video by hitting the like button below. And if you have any suggestions, comments whatsoever, type them down below as well. And if you want to show your support to my channel, please feel free to subscribe by hitting the subscribe button below. From red, it will turn to gray. Thank you so much for watching this video, lovies. Have a great night and see you again in my next vlog.